Sa ako ang mga subscribers. Yan, may gabi. Kumusta naman mga subscribers? Ayan ha. Maghilot na po ta, maghilot. Sige, pamati ka niya. Mo gani, boss? Yan, dali na po ito. Sa pag-gawa ni Dere. Mga kayo. Pero wala magkakanagabasag. Kinikulay na magkakabaho. Wala lang may masa ako. Masa? Kanagabigyan? Kanang inikulay ni mo, ayaw yung pagpasa. Mga alas 9 pero may masa mo. Dili ko na sa pwede. Maanay ako rin. Ang mga alay na, mamuy-puy, pas mo sa kusog na. Makaparalyze na ba? Wala sa ba? Oo, wakay kusog ka na. Oo, ganit. Wala ka kusog, man. Ano kusog? Dito pa sa gawas mo. Sige, sige. Lain yung ibang menu, sakit yung kalawasan. Pero kung kusog, bigpon. Dire, nga naman. Sige, sige. Napamagilot. Napagilot. Okay, kulob din. Napagilot. Napagsugod. Paulat lang ka? Ha? Ang alas 9:30 pa. Ay, pasa na. Ito na mabalik. Hindi hapon yung madali mo. Magulat lang ka? Wala ka lang mo. Asa din nyo ah? Ulat lang. Ito na nagdawas o. Dato ba ng puro? Kanak. Dari na ko ah. Sirong gulis mo. Kanak. Kanak. Saka kamay. Saka lang. Kanak. Yan. Tabangan si Sir at tabangan si sakit ng kalawasan. Wapoy kusog. Kani siya, pas mo sa kusog ni kanang iniguli nga magbasa-basa kay yun sa pwede ha. Sige. Pagkugulo ni. Lilis ko guys, kay singot. Ang Municipal Social Welfare Development Office o MSWD ng munisipyo, binisita rin ang bata. I-check up po nila yung baby kasi ang nangangaman yung puso niya. Meron pa kami i-gas nutrition from our office. Samantala, ito lang Biyernes, ipinakonsulta namin ang bata sa doktor. Pero dahil pahirapan ang daan papunta sa bahay ng bata, ang sanggol, kinailangang ibiyahe sa 4x4 na sasakyan. Matapos ang halos kalahati Balik lang ko. Dama. O, pagdarag malong duha. Ay, malong. Malong, dili habol. kanilang bumiyahe ulit ng Number pa. humigit Jacket ni Jazz. oras. Ang number dito ginam mo Sa malapit na ospital. Ito na pa ano rin? Ha? Lawrence? Lawrence Lindo? Napansin ng doktor ang namamagang puso ng bata. Pero discharges,
Kagigil trabaho, boss. Ay, hindi pagbasa. Pinansyal na tulong. Para sa ipin, mga basa mo. Wala, ginagaling na siya. Ugma ka doon. Ha? Hmm? Hindi na siya pwede, boss. Ikaw rin yung mag-suffer na, boss. Pas mo ng lawas na, boss. Ha? Kapan gila pag 22. Dili ka nang mamatod sa museum. Ano ba? Wala nang sakyan. Okay. Kayo man kayo. Sobra. Size. Alasin ko tayo na alasin ko na naman nagkikisap. Nga, ang mga sounds na sa polisyum. Ito jud. Yan sounds. Hindi mo dala. Sa 21 na set up na mga manaan dito. Ang sa bisakyan ninyo. Kuan ba? Like bus. Yung pag-uli, may plate eh. Dito na pa uli. Kuan na ba pagpadulong na pag 22. Hindi ka gusto mo ang tutuyo. Hindi 30. Yung suko 30 rito. Kakaroon ng koy. Ano ka mo? Di naman motor ang gusto. Pero paghapon basta mo kuan apas kay pakalawiya tuman sila. Eh, ikaw rin, magkupirit. Nanggoy kauban. Hindi man na sa paghato, alas 4. Good. Thank you. Tao na. Tao na dire. Balik ka. Balik ka. Yogo, ito na. Hilot na gid boss, nga ka schedule kay hilot. Boss, ito ano? Nya, Ayaw. ha? Ayaw. Ay kaligog maha? Amoy-poy na yung gamot, ani ba? Katil. Hindi ko naghapon ay may masa. Masa siya, nagkal... Basta ko makaralyze. May masa sa gabi yun, ma'am. Tapos ay nagtrabaho may masa. Yun, gawa sa init. Ito mo asawa ko kay kung masa. Matay ka ng niluhan ka sa Ako gani kayo. Manrapol ako ka, boss. Ayun, yung kuhan, boss. Minawa dyan ko, boss. Tingnan ta na biyak anak kami agi pa. Init, ano yung trabaho? Yung hago. Ito? Mama, para ba yung mapahilot ka? No? Katong niagi ba, no? Ano ba ito sa mama, mapahilot ka sikuan. Rick, hangyo na daw, hangyo. Okay, problema ko na god. Maglamarong kuhan. Ganda.
kulang, no? Pero bithan na lang. Oo. Ginaon, dugay kay ka ba? Happy ka maksa na to isa. Yan lang. Hilot juga ka latsis. Maligo ka mo, ha? Ito, malawak. Ano ba hagod, no?
video. Alit ko guys. Okay, kamay. Kakamay nom. Kamay nom, boss? Kamay nom.